Ayan, ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. So, it's Sunday edition ng ating programa, HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904 0717 0939-904-0717. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail ng free health consultation na ginawa dyan sa CMD Center in Labo ngayong November 8. Oo, maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala sa aming mga produkto, sa aming company, sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating cell BioJuice. Tried and tested po yan. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Oo, huwag nyo intayin lumala ang inyong mga sakit. And good news, dyan po, dito sa Legazpi City, magkakaroon din tayo ng free health consultation. Kailan? Opo, one-day free health consultation, November 16, Saturday po yan, at CMD Center, now NAB Wellness Center in Legazpi City. Doon mismo yan sa aking main office, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Tandaan na, kung may mga latest laboratory results, pakidalan nyo po. Yan na, date na yan, November 16, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Ulitin ko lang kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. O dyan sa area ng Camarines Norte, abang-abang lang kayo kung kailan ang next na schedule natin. Pero syempre dyan sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo pag kayo nagpunta dyan. Ano man po ang inyong mga health problems, visit CMD Center dyan sa Camarines Norte. At sa Daet po, free health consultation Monday to Saturday. At anong oras kayo dapat pumunta? Around 9 a.m. o 9 a.m. to 11 o ganyan. And then, paghapon naman, mga 1:30 to 3:30 o ganyan. Dapat na nakapunta na kayo, ha? Para mayroong mag-handle po sa inyo, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Yan po ang official Facebook natin kung saan si Nurse Earl naman po ang siya po ang tagasagot. Hello kay RG Wee and Rodora Nucom. Ma'am Rodora Nucom. Hello po sa inyo. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Diyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Mission to help restore the health of people. Kaya dun sa mga tao na
hanggang ngayon, hindi pa sinusubukan yung ating mga produkto, panahon na subukan nyo. Di ba, madalas sabihin ko, kung may mga iniinom kayong gamot, katulad ng iba, tinanong ko, ilang gamot ang iniinom? May 10 ang gamot na iniinom. At 15 years nang umiinom ng mga synthetic drugs, tanong ko sa kanya, dapat kung umiinom ka ng mga gamot, nagamot ka, dapat healthy ka. Kung ikaw ay alaga ng iyong doktor, dapat healthy ka. Bakit hindi ka healthy? O, di ba? So, try our products. So, doon po sa kwentuhan ko kayo. Last time, nandiyan ako sa Camarines Norte. Yung isa doon, umiyak talaga siya. Nasa 50s pa lang. Opo. 20 gamot ang iniinom araw-araw. At kailangan na raw niyang mag-dialysis. Kalain mo yan. Kailangan na niyang mag-dialysis. Sala kay Ma'am Shirley Bolaños. Kailangan niyang mag-dialysis. Sabi ko, paano nangyari na 20 gamot na ang iniinom mo araw-araw? 2 anak niya nagtatrabaho sa hospital, nurse. Grabe. At libre, ito yan libre ang gamot. Pag doon daw sa Makati, libre magpagamot. Sabi ko, libre nga, pinapatay ka naman. So just imagine, sabi ko, at your age, 20 klaseng gamot ang iniinom mo araw-araw. Yun ang mga nangyayari sa ngayon. Oo. Pero ito yan, sa lahat ng inyo, konting lecture habang kaya pa na aking boses. Alam niyo ba kung bakit may mga sakit ang tao? Alam niyo ba kung bakit may mga sakit ang tao? Marami kang iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang iyong sakit. Yan, that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner. In 1936, nilabas niya ang kanyang discovery. Ano yung kanyang discovery? That you can trace every sickness, every disease, every ailment to a mineral deficiency. Grabe! Balik-balik na rin man tayo. Bakit nanghina ang katawan ng tao at ang lumalakas ay karamdaman? That's because of mineral deficiency. Tandaan po na ang katawan natin, kailangan natin around 80 kinds of minerals. Oo, na dati nakukuha natin sa mga pagkain noong panahon dahil ang mga pagkain noon ay lumalaki lang sa mga natural na minerals na nilagay ni Lord sa lupa. O, di ba? Nilagay ni Lord sa lupa para yung mga tanim sumisip-sip ng minerals. Pag kinain natin, andyan po ang mineral sa ating katawan. Yan po ang paano nakakabalik yung mineral sa katawan natin. Plus the fact na noong panahon, ang tubig na iniinom natin ay mayaman sa minerals. Nung panahon na umiinom lang tayo sa mga gripo, di ba, sa spring, sa mga, di ba, yun ang source natin. Pero ngayon na super dumi na po ng tubig. Opo, hindi na safe uminom sa Nawasa, hindi na rin safe uminom dyan sa, even sa mga gripo, hindi na ang iniinom natin. Lalo kami dito sa Legazpi, iniinom namin ay galing sa water refilling station para siguradong malinis. Ang problema ngayon, sa paglinis po ng ating mga tubig, kasamang natanggal yung mga minerals. Kaya wala na ngayon tinatawag na water therapy. Gusto nyo ma-experience ang water therapy, lagyan nyo ng CMD. Nako ang sinabi ni Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, bakit tayo nagkasakit is mineral deficiency. Ano nga ba talaga yung kailangan natin? Drugs or minerals? Hoy, sa may mga iniinom dyan na gamot, drugs ba or minerals ang kailangan ng katawan? Yes, okay lang yan. Uminom ka ng gamot, synthetic drugs. Ibalik mo ang minerals sa iyong katawan. Kasi kailangan ng katawan natin around 80 kinds of minerals. Ang minerals kasi, hindi man talaga na-store sa katawan. Kada segundo ginagamit, nawawala po. So, dapat araw-araw na ibabalik yung minerals. Paano na maibabalik yung around 80 kinds of minerals na kailangan ng katawan natin para hindi tayo basta-basta nagkakasakit? Andito lang po yan sa HCI CMD. Andyan po ang minerals sa loob ng ating HCI CMD. Actually, ang na-test dito is around 92 kinds of minerals. Kompleto at balanse. At ang ating product is multi-awarded. Hindi ito basta-basta. Natural, safe,
Ano pa? Convenient. Ano yan? Economical, complete and balanced, and multi-awarded po. And this is the flagship product ng ating company, Health Code International. Yan. Ibalik ang minerals na kailangan ng ating katawan and your body will heal itself. Plus, dagdagan natin ng ibang nutrisyon kasi hindi lang po minerals ang kailangan ng ating katawan. We need other nutrients. 'Di ba? Saan mo naman makukuha yung ibang nutrisyon? Kaya kung hindi mo na nakukuha sa mga pagkain ngayon, dahil ang mga pagkain natin, mga processed foods, andyan po yan sa bote ng CBF or Cell Biofood. Complete, ano yan, lahat ng vitamins nasa CBF. Opo, except vitamin D. Kasi ang vitamin D is sunshine vitamin. So, sa CBF, lahat ng, ano yan, yung mga other nutrients na kailangan ng katawan natin nasa CBF, mataas ang protina na kailangan ng ating katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Yun po ang kagandahan ng ating CBF or Cell Biofood. Tatlong superfood in a tablet. Andyan na po yan. Kaya pag kinombine mo ang CMD and CBF, it's really a great experience sa inyong katawan. Yung pagbabago, babalik ang iyong lakas unti-unti. Kayo marirejuvenate katulad ng napakaraming taong nagtiwala at ginamit yung ating product. And also, sa mga mahilig sa carbonated drinks at mahilig kayo sa mga artificial juice, di ba? Mga masarap nga, lalo na pag malamig, nakalagay dyan, artificial coloring, artificial flavoring, preservative, sugar, o ano nga ba talaga kailangan mo doon, palitan na ngayon ng ating Cell Bio Juice, natural fruits and vegetables in powder form. Kung anong lasa niya, dahil sa lasa ng prutas, kung anong kulay niya, dahil sa kulay ng prutas. Yan po ang kagandahan ng ating Cell Bio Juice. Yan po, lumalabas, yan po ang ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. And syempre, may dadagdag tayo, mabenta na rin ito ngayon. Oh, congratulations daw sa mga gumamit ng ating CR Juice or Cell Rejuvenate Juice. Kailangan kasi malinis ang ating mga colon. Pangtanggal ng mga dumi sa ating colon. Ito na yun, lalo na for people na marami nang nararamdaman, marami na kayong nainom na gamot. Nako, mag-CR Juice kayo, linisin ang colon. Kasi marami ngayon, sa totoo lang, marami ngayon ang may colon cancer. Ang colon cancer pa naman ay nadidetect yan, stage 3, stage 4 cancer na ang hirap na po. Gamitin nyo ang CR Juice natin. At mas maganda ang pag-absorb ng nutrisyon kung malinis ang ating mga colon. Hello kay Ma'am Michelle Biescas, dyan sa CMD Center in Bacacay and Santo Domingo. And also, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung yung mga iniinom niyang kape ay acidic, opo, at sobrang taas ng sugar content, palitan nyo na ng HCI coffee. Napakasarap na coffee. Napakasarap talaga. At saka alkaline dahil sa bamboo salt. May minerals po siya. Napakasarap talaga. Pag kayo yan gumamit ng ating, ito yung natikman nyo ang ating HCI coffee, nako, babalik-balikan nyo yan. At hindi kayo pwedeng mangasim. O, di ba? Yan. Hello, Ma'am Mitch Biescas. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. O yan, para medyo mapahinga yung aking boses. Eto muna, kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating product. And by the way pala, ituloy ko yung kwento ko doon dahil sa na-meet ko yon na pinapabalik na siya ng anak niya sa Makati dahil ida-dialysis. Tandaan po, dialysis is a death sentence. Ipoprolong lang, tutulungan ka, pero hindi ka naman talaga gagaling. Yan. But our products tried and tested. Ito ay mga nutrisyon
na kailangan ng ating trillions of cells. Lahat tayo may trillions of cells. Ano ba itong mga trillions of cells na yan? Yan ang pinakang maliliit na hibla, part ng ating katawan, nagpo-form ng tissues to our organs, to our system, to our whole body. Oh, sabi nga, if all of your cells are healthy, you cannot be sick. Kung lahat ng mga cells natin ay healthy, hindi tayo basta-basta magkakasakit. Kaya nga, anong kailangan ng cells natin? Cell mineral drops, cell biofood, cell biojuice, o yan, cell rejuvenate juice, o di ba? Andiyan na lahat, andiyan yan sa atin. You only have to try. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So anyway, pakinggan muna natin isang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Pinas Norte para sa aming Health and Wellness Seminar. Meron dito na magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Madam, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Sinaida Castillo, Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Edad po? 75 po. Ano yung naging health problem mo po, madam? Nung una po, isang buwan akong nakikinig sa Boom Radio, naririnig ko itong CMD. Tapos isang buwan po ako nag-observe, marami akong narinig na mga patotoo. So naniwala ko, kaya napunta ako sa opisina ng CMD. Mula nung September, 1 year na din ngayon na nagtitake ako ng CMD. Tuloy-tuloy lang po yun. Ano yung mga health problem ma'am natulungan sa iyo? Nung una po, sabi ko parang sumasakit yung tuhod ko. Tapos nung nakalimutan ko lang yung pizza, basta September yun, pumunta ako sa CMD sa opisina ng after lunch. Tapos pag nung bago kumain ng hapunan, bago mag 6:20, alas 6, uminom na ako ng produkto ng CMD. Pagdating po ng alas 10 ng gabi, nakatulog na ako. Pag CR ko ng alas 10, nawala na yung masakit ko sa tuhod. Mula tuhod hanggang paa. And then, mga ilang araw, pag nakatayo akong matagal, namamaga yung paa ko. Paa hanggang patas ng binti. Nawala din yun. Pagkatapos, nawala din yung masakit ko sa likod, kaliwat kanan, balakang, kaliwat kanan. Naalis lahat yun. Pagkatapos, yung naman, yung varicose kong malalaki sa ibaba ng hita ko at saka sa binti ko na malaking varicose pag ako matagal nakatayo, nawala din lahat yun. At saka lumakas yung buong katawan ko mula noon September hanggang ngayon, 1 year na. Magandang pakiramdam ko at saka lumakas ang katawan ko. Kumusta po ang tulog, mami? Yung tulog ko nung una, mga 6 na oras lang, pero ngayon, nakakawalong oras ako hanggang mahigit-higit 8 oras. Hindi ka pa nag-high blood ba? Mula po noong mga January yun, tinigil ko na yung mga synthetic drug ko. Mula noon, January hanggang ngayon, wala na yun. Hindi na ako umiinom ng sa high blood, hindi na rin ako umiinom ng yung itong atorvastatin. Marami, naging 6 na klase po yung gamot ko. Walang nangyayari. Lalong dumami nung una, 2 lang. Naging 6. Nung ito ng CMD, wala na yun. Nung January, inalis ko na lahat yun. CMD product na lang ang ginagamit ko hanggang ngayon. Mami, CMD lang ba? O how about yung ibang product, umiinom ka rin? Yun, yung tatong yan, yung Power Trio talaga. Power Trio talaga. Iniinom ko lahat yun hanggang ngayon. Nakatry ka ng CR juice? Ay, siya naman, siya din yun. Mula noon hanggang ngayon, kasama. Yung So, bali 1 year na. 1 year na ngayong September. Oo, grabe. Mga sa tingin mo, na-rejuvenate ka talaga or? Lahat-lahat. Oy, very good. Oo. Anong message na masabi mo sa Ang masasabi ko po sa sino man nakakarinig, ay wag na po kayong mag-atubili. Pumunta na kayo dito sa CMD na office
para kung may nararamdaman kayo mga sakit, gagaling din kayo katulad ko. Yan. Kasi mga synthetic drug, hindi talaga gagaling eh. Lalong dumadami yung sakit. Oo. Pangalan uli, Mami? Sinaida Hernandez Castillo. Taga Purok 2, Barangay Binanuan, Talisay, Camarines Norte. Ayan. Oh, yan. Nakalain mo yan, na marami na ring iniinom na gamot. Kasama yon sa mga doon sa sinasabi kong maraming iniinom na gamot. Pero evaluate nyo ang inyong mga sarili. Okay na ba kayo? Healthy na ba kayo? Masaya na ba kayo? O, di ba? Pero ito, mayroon tayong live interview na ito kasi ay isang OFW na natulungan ng ating product. Umuwi din dito, puro sakit. Oo. Siya ang humahawak ng... Hello, Mitz? Yes, ma'am. Ano, naririnig ba ako dyan? Ay, opo, ma'am. Naka-monitor ako sa... Sige, sige. Samahan mo ako sa program. This is our Sunday edition ng ating program. Kaya, ito si Ma'am Michelle Biescas, isang OFW para sa mga listeners natin. Kasi 3 radio station ang mapapakinggan nito. Isang OFW na umuwi dito puro sakit. Pero buti na lang ay naging listener ko. Naging listener ko. Kaya napilitan din na subukan yung ating product at napatunayan ang ganda ng resulta. Pero Mitz, kasi hindi ko na rin na-record. Siya po ang may hawak ng CMD Santo in Bacacay and Santo Domingo. Anyway, this is a 1-hour program, Mitz. Ikwento mo, kasi ang dami ngayon na may mga hormonal imbalance. O, di ba sa'yo hormonal imbalance yon na nagkaroon ka ng myoma? Opo, opo. Oo. Na, ayan. Sige, mag-greet ka muna sa mga listeners. Yes po. Okay, so hello po sa lahat po ng mga listeners po natin through radio program and of course sa ating FB Live. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre sa lahat po ng mga natin, sa lahat ng mga CMD users, so, sa mga hindi pa, ayan, kung naririnig niyo po itong ating program, I hope mapigyan niyo ng time na alamin kung paano makakatulong sa inyo itong aming napakaganda talagang product. Pero ikaw na muna, Mitz. Interviewin kita para marinig ng mga listeners natin. So nagkaroon ka ng myoma before. Pero nangyari ba yun? Nasa abroad ka pa? Actually, ma'am, nag-start po kasi yun nung is parang dysmenorrhea lang po. Kaya nga po ako, I always tell po sa mga kababaihan na pag may dysmenorrhea kayo, huwag niyo pong i-ignore. Kasi nagsimula po yung dysmenorrhea ko dito po sa Pilipinas. Talagang nung estudyante pa ako, nung naging college hanggang sa nakatapos, naalala ko, nag-blackout po talaga ako dahil sa dysmenorrhea nung nagtatrabaho na rin po ako. Siguro sobrang na-trigger na talaga. Na-trigger. Lumala. Oo. Lumala nung nasa abroad ka. Yes. Oo. Doon ko po talaga na sabi ko may something, pero hindi ko po alam na myoma na po yun. Pero talagang matindi na po yung matindi na po yung pinagdadaanan ko doon kasi every month po talaga kailangan po akong injeksyonan ng morphine para... Morphine Morphine? Po. Yes po. Yan po yung painkiller ko na po kasi hindi na po tumatalab talaga sa akin yung mga gamot. And even pag nag-take po ako ng mga antibiotics, hindi na po talaga siya hindi na po talaga siya oral. Talagang kailangan injectable po lahat yan. Injectable na? Kaya Grabe. Kaya po ang puwet ko po na. Pero yan, pag na nararamdaman mo, katuloy may menstruation ka, ilang araw ka bang nagsasuffer ng dysmenorrhea? Talagang ko nun is 1 week pa lang bago dumating yung yung aking menstruation ko po talaga. 1 week, talagang ang dami ko nang nararamdaman. Masakit na ang ulo, mainipin na ang ulo, tapos yung katawan ko po talagang para nang hinihiwa po talaga yan. Yung may pakiramdam po ako na yung ang ngalay na po talaga yung dito sa may bandang puson ko. So, ang hirap po ng ganong kalagayan. Talagang grabe. Ko talaga yun.
sinuffer ko talaga na sabi ko, ano kaya to? Bakit parang ganun katindi yung sakit. Wala pa po akong idea lang kasi nung nagpapa-check up naman po ako doon, syempre hindi naman po ako nagpa-ultrasound. Nagpa-check up lang po ako sa mga doktor. Sabi nila is kumbaga yung dysmenorrhea ko kailangan maagapan lang na Tsaka ang nireseta sa akin is mag-asawa na daw ako. Mag-asawa ka. Grabe, Oo. Siguro kung sinunod ko yung mga doktor, nakapag-asawa ako ng 2 oras dahil lang sa dysmenorrhea ko. So anyway, yun ang tinitiis mo, yung pain talaga na sabi mo sa akin noon, parang binablade. Yes po, talagang hinihiwa. Pero yan, nung umuwi ka dito, narinig mo nga yung program ko at nakulitan ka sa akin. Sinubukan mo yung ang produkto. So ano yung pagbabago kaagad sa'yo? Yes, actually nung first time ko po talagang makagamit kasi 'di ba CMD pa lang talaga yung gamit po natin noon. First time ko talaga may reaction talaga sa katawan ko. Kaya huwag kayong matatakot kung nagkakaroon po ng reaction talaga kung halimbawa mga first timer po kayong gumagamit. Nagkaroon ng reaction which is nagkaroon ako ng rashes sa buong katawan ko. And then talagang trace back ko din kung bakit. Siyempre dahil po way back po kasi noon na yung mga 2002 I think na dengue ako. Talagang sinalinan ako ng dugo. Tapos, siyempre, hindi naman napapalabas yung dugo. Naipon-ipon. Kaya siguro lumala rin yung mga karamdaman ko. Dahil madumi na rin yung dugo ko. Yung rashes ko talaga yung naging reaction ng pag-ipon. Nung nag-take ka ng CMD, actually, yung mga rashes yon one way kasing mailabas yung mga toxins. Yes, ma'am. Ilang bag ba ng dugo yung sinalin sa'yo? 5 lang naman, ma'am. Buti hindi dugo ng baliw. Baka may konti din. Nung time na yun na talagang nag-message po ako sa iyo noon Kasi sabi ko bakit naglabasan yung yung rashes nga sa katawan ko. Healing crisis 'yon. In-advise mo po ako noon na na dagdagan ko yung dosage ko. So ngayon, ang ginawa ko po talaga, dinagdagan ko ng dinagdagan kasi nung nalaman ko nga naman na wala namang overdosage talaga siya, dinagdagan ko ng dinagdagan yung tinitake kong tubig, tapos yung CMD, tapos talagang sugat na po yung yung katawan ko sa kakakamot kasi sobrang kate. At sobrang makate, mas gusto ko siyang nilalagyan ng CMD kasi yung sugat niya, ang nararamdaman ko, yung yung sakit, hindi yung kate. Tapos, after a week, parang nag-subside siya na parang walang nangyari. Oo, after nun, actually, yan, part yon ng tinatawag na healing crisis. Yung nilalabas yung mga toxins sa iyong katawan. Pero anyway, salamat Mitch sa pag-join mo at andyan ka na rin, kasama ka namin sa aming mission to help restore the health of people. Kaya hawak mo ngayon CMD Center in Bacacay and Santo Domingo. Oo, alam ko, marami ka nang natulungan dyan, Mitch. Grabe. Yes, totoo yan, ma'am. And talagang sobrang natutuwa din po ako na yung naging experience ko, parang mas napadali po yung pagtulong ko din sa mga tao, may mga ganong karamdaman. And syempre, dahil pinag-aralan din po namin pati yung kung paano talaga magkaroon tayo ng tamang treatment din dun sa mga clients po natin. Talagang mas madami po ngayon ang hinahandle kong mga medyo malala na po ang kanilang mga karamdaman. Pero talagang thanks God, talagang pinanghawakan ko rin na sabi ko, maniwala lang kayo kay Lord. Siguradang susunod din yung talagang marami ang ngayon, nakangiti na po sila dahil wala na yung kanilang mga aray-aray na dati talagang, pag mga cancer patient po kasi talagang pain po talaga yung minamanage po niya. Talagang natulungan po natin yon. And syempre, mas nakatulong mo ngayon yung ating WBI, yung nerve therapy na talagang nag-i-enjoy na po yung mga yung mga client po natin na sila mismo maka-experience po talaga ng ating
nerve therapy machine. Oo, yung pang ibinubuhay uli yung mga nerves. Yes, Diba? yung mga ugat. Oo, pero may anong mga schedule mo dyan, Mitch, para sa mapakinggan ng mga taga Santo Domingo and Bakakay? Paki-announce yung mga series of activities mo dyan sa CMD Center. Yes po. Actually, by November 11, I think, 11, nasa Santo Domingo po ako, kaya sa mga taga Santo Domingo, punta po uli kayo doon. Pero may schedule po kami doon, third week po, ulit, sa Sunday pa rin po yan. Basta pag Sunday po, pwede niyo po akong ma-reach out din na maghapon talaga ako doon sa Santo Domingo. So you can visit po Santo Domingo sa sa San Vicente Street. Ayan. Pwede po kayong pumunta doon. Tapos, dito naman sa Bakakay po, talagang ongoing naman po yung ginagawa nating health check-up. And then, of course, yung ating nerve therapy talagang napakaganda. Pero, ang nerve therapy po namin, hindi po yan yung, hindi po yung pagpupunta kayo rito, magpapatherapy po kayo. Hindi po, talagang kailangan po namin i-assess yung inyong kondisyon, then bibigyan namin kayo ng schedule after po talaga na makapag-take po kayo ng ating Power Trio para sigurado din po kami sa mga ugat nyo. Okay, so Ma'am Mitch, paki-announce para sa mga taga Santo Domingo and Bakakay ang iyong text hotline. Yes po, pwede din niyo po akong i-message sa aking number na 0994-398-6824. Yan po yung ating text hotline. And of course po, sa sa FB, pwede po kayo sa Mitch Fiescas Duo. Lagyan niyo lang po ng duo kasi yung dati pong Mitch Fiescas lang, nawala na po yun. Yung may duo po, DUO, para ma-reach out niyo po ako. O kaya dito, nag-share naman po ako nung live ni Ma'am, pwede niyo po akong i-reach out po dyan. And syempre po, huwag niyo pong kalilimutan sa lahat po ng mga sa lahat po ng mga taga Bakakay, Santo Domingo, huwag po kayong mag-alala kasi pag pumunta po kayo sa center, lalo na kung kayo po nangangailangan po talaga ng advice po namin, we can give you talaga kung ano ang mas kailangan po ninyo. So, makinig lang po kayo din. Nasa sa inyo na po yun kung susundin nyo para gusto yung, sabi nga, kung gusto nyo gumaling, sunod muna. Pero kung medyo nagdadalawang isip po kayo, sige po, may time naman po mag-isip. Pero mas maganda na sundin nyo muna kasi wala pong mawawala sa inyo. Pagkos mas madadagdagan po ang inyong mga lakas, talagang, kumbaga, ang inyong mga karamdaman, unti-unti po yan. Dahil maraming na po talaga, hindi na nga po namin talaga mabilang, na natulungan natin ng ating Power Trio, talagang subok na subok po yan. I can highly recommend it po talaga sa lahat ng may mga problem. Sa mga wala pang problema, pwede na po kayo magkaroon po ng chance na makagamit para protection naman sa inyong mga katawan. Oh, yan. Maraming salamat, Mitch. Sa pag-join dito sa ating mission to help restore the health of Yes, people. ma'am. Thank you rin po. Okay, so yan. Bye-bye, Mitch. Okay, ma'am. Thank you po. And sa mga listeners po natin, thank you so Okay, much okay. po. Ayan. Sige, Thank you, Mitch. Power God bless Office you po. and your mission. Okay, Okay, ma'am. Thank so you po. anyway, sa mga listeners, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Okay? So, mayroon pa ako ditong nakikita ngayon. Oo, na nandyan sa linya. Ay, sana sumagot ka. Ma'am Jennifer Marcoso, kung sasagot ka to. Oo. Ito rin ay living testimony restored by Power Trio at nasa na siya ngayon, area ng, ayan, sana sumagot ha. Sagot ka, Jen. Oo. Sumagot ka. Oo, sana sagutin mo yung aking call. Nakita ko siya kanina. Nawala siguro. Hindi ba? Anyway, sa mga listeners natin,
Hindi niya masagot. Anyway, siguro nawala din siya. So, yan. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And sa lahat ng may mga health problems, dito sa Legazpi, ano po kayo, magkakaroon tayo ng free health consultation ngayong November 16 sa CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. po. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, yan po, sa mga listeners natin, eto uli, isa pang kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating product. Basta yan ang ulit-ulit na binabanggit ng inyong lingkod, anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So pakinggan natin isa pang kwento ng kagalingan. Okay, nandito kami ngayon sa labo dahil dito sa aming Health and Wellness Seminar. At meron ako ditong maganda ang nangyari sa kanila. Madam, ikaw na lang po ang magkukwento. Anong pangalan, edad, taga saan po kayo? Taga Dait Ma'am ako sa Barangay 8. May kapatid Pangalan niyo ako. Ang pangalan ko po ay Christina Tumala. Anong nangyari pagka mag-CMD? Ay, ma'am, dati na ma'am akong miyembro ng CMD. Tapos hindi naman ako masyadong niyan. At siyempre, marami ma'am akong gawa noon. Tapos yung kapatid ko, nadulas. Dinala ko sa Hernandez Hospital. Nang ipinasok namin doon, yung kung ano-ano ng test ang ginawa doon sa kapatid ko, kung anong laboratory. Tapos yung yung doktor na nagtitingin sa kanya, pinanuan na kaagad siya na maraming na inatake daw siya, minor attack. Kaya daw siya nadulas. Tapos sinabihan ako na kailangan ko daw maghanda ng malaking halaga kasi daw may tubig daw yung utak ng kapatid ko. Kailangan daw yun matanggal. O operahan daw yun. Ay sakat wala naman na kaming pera, wala naman na kaming magulang. Di kami na lang magkakapatid ang nagtutulungan. Yung ginawa ko noon, sabi ko, di ko kaya kung magpa-opera ng ganun kalaking halaga. Magkano daw? Pinapa-deposit ma'am ako noon ng 100,000. Yung deposit pa lang ma'am, hindi ko naman yun maipoprovide. Di, ang ginawa ko nga po, may 5,000 na lang ako noon na pera sa sabi ko, ibibili ko na lang kako ito ng CMD. Yun na pumasok sa utak ko. Tapos paglabas namin sa ospital, bumili ako ng CMD. At bawal naman. Yung iba wala? Oo. At bawal naman baga ma'am yun sa ospital. Sige. Pagpunta ko sa bahay, pinainom ko kaagad siya. Inanuan ko siya ng yung isang basong tubig niya. Nilagyan ko ng 20 patak. Tapos pinainom ko siya nung 6 na tabletas. CBF. Opo, tapos pinainom ko siya nung juice. Ginawa ko ma'am nun ay 3 times a day. 2 days lang ma'am nang ginawa ko yun ay bigla siya nung nagkaroon ng lakas yung paa niya. Na-paralyze na yun, hindi na nakakalakad. Gawa nga nung nadulas siya. Tapos, nakalakad siya tapos dali-dali siyang pumunta sa CR at na daw siya, gusto daw niya magbawas. Doon ko nakita yung kasi naglaki pa niya yung kanyang puson, tumigas. Lahat na yata nung laman ng puson niya, nailabas niya, lumambot yung puson niya. Sabi ko kaya pala siguro masama ang pakiramdam niya. Yun na yun yung mga nakaimbak dun sa niya. Yun po, kaya sabi ko. Ilang days naka-fully recover? Naka-recover po ma'am kaagad siya sa loob lang ng 2 araw. Para lang ma'am nagdahilan. Pero nung sa ospital, nag-ilang araw kami. Ilang araw? Parang magwa 1 week kami at wala kaming maibayad. Sabi ko wala kako kaming. Pero paano, humingi na ako ng tulong sa ibang kamag-anak namin. Tapos binigyan naman ako.
Nang makabayad na kami, sabi ko, pa 5,000 na lang ang pera ko. Hindi ko na pwede Magkano itong ano. binayaran mo sa ospital? Ay, nasa anong ma'am? Nasa magkano pa yung basta malaki na din. Nasa 20 plus. 20,000 plus. Sabi ko daw ay sayang kako yung ano, doon lang kako napunta. Tapos di yun, nang ano, di kakaunti na lang yung perang natira sa akin. 5,000 na lang ma'am, may sukli pa ma'am ako nang bumili ma'am ako ng CMD. Kasi may discount ma'am ako doon. Kasi member. Opo, member po ako. Ma'am, sa family, may iba pa bang health problem na tulungan ng product natin? Ay, sa ngayon ma'am, may pinasok ma'am ako na kasama ko sa bahay. Na ano, na meron siyang dinaramdam ngayon. Nakakailang inom pa lang ma'am siya. Nakikita ko ng ano, na maganda ang resulta sa kanya. Ba't ano yung sakit po? Kasi sa colon ma'am ang sakit ng ano po kasama ko. Ay ang findings po sa kanya kailangan yung matanggal. Di kailangan operahan. Tinanong ko naman yung doktor. Ayan, si Sir. Opo. Ay, nako, i-power trio mo, ma'am. Yun naman ang ginagawa niya ngayon, power trio ma'am. Kaya sabi ko, manalig ka lang dyan, tumawag ka lang kay ama, gagaling ka. Magsunod ka lang ka ako sa sinasabi ng CMD kung ano. Isa yung madam, gumagamit Opo. ka rin. Opo, gumagamit din po ako niyan. Anong magandang experience niyo po? Nawawala mamang sakit ng ulo ko. Bihira mama ako magamit niyan. Noon, lagi-lagi akong gumagamit. Tapos nitong ano, di wala naman ako nararamdaman. Hindi ako nainom. Ngayon, pagka masakit ang ulo ko po, yan ang iniinom ko. Basta sa isang baso, 10 patak ang nilalagay ko. Ilan na yung edad niyo, ma'am, ngayon? 54. Kailangan mo na rin mag-take talagang kasi bumabagsak na yung health natin. Siya po. Ma'am, anong message ma-i-impart mo sa mga makakapakinig? Siguro masasabi ko na lang na kung hindi lang sila dapat maniwala sa CMD, kung sila ay may sakit, siguro dapat din mag-ano na din sila kung halimbawa vitamins din kasi yung iba dyan na ano ay ang ganda din kasing uminom niyan, lalo na po yung ano ay lahat naman ma'am. Oo, yung juice maganda ma'am sa katawan. At yung ang pinakaano ko ma'am dyan yung ano yung tablet CBF? CBF po, kasi doon ko nakita doon sa kapatid ko nang uminom siya, grabe di ko maano yung ano. Kumusta na ganun siya ngayon? pala. Okay na po siya ngayon. Ando po siya sa ano. Pangalan ulit, ma'am? Taga saan? Ako po si Christina Tumala, taga Daet po ako. Ayan. Thank you very much. Ayan, di ba nakakatuwa yung mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto, okay? So, meron akong kasi may nagre-request. Ito sa inyong lahat, dito sa Legazpi, may nagre-request kasi ng product presentation, health and product presentation. O sige, pagbibigyan ko. Lalo yung mga nag-member, yung mga latest na mga nag-member dito, na wala kayong orientation about the product, maganda po talaga maka-attend kayo. Okay? So, may schedule ako dito, biglaan to. Kaya pa natin na health and product orientation, November 14. November 14, that is Thursday, 1 p.m. 1 p.m. Yung mga interesado dyan na matuto about the product and yung paano i-manage yung health, November 14 yan, Thursday. And November 16 naman, free health consultation. Free health consultation pag November 16. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. So, nagdadagdag tayo. Since hindi natin magawa na pumunta sa mga barangay, kayo na lang po ang pumunta sa aming center. Kasi kulang tayo sa staff. Kulang tayo sa staff. But itong November 14, ako mismo yung mag-handle po sa inyo, ha? It's a health orientation and product presentation. Dapat kasi alam ninyo yung ibang produkto na pwedeng makatulong sa inyo. And of course, pwede natin papiyawan din ng
konting doon sa business side. For people na interesado gawin ang negosyo ni Health Code International. And sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Sa dami naghahangad na sana madagdagan ang kita. O sino yung mga yan? Sana magkaroon ng magandang negosyo. O join kayo sa amin. Oo, actually, meron ako mga gustong ma-reach out ng mga tao na pwede kayo na ang maging responsible na maging distributor sa inyong mga barangay. Pwede kayo mag-apply sa amin. Lalo kung may mga BSW dyan na mga listener. Diba? Nagdi-duty kayo sa barangay. Ang concern ninyo ay health ng tao. Pwede kayo na ang maging retailer sa mga barangay. Okay? Mag-apply lang kayo sa amin. And the best, maka-attend kayo ng gagawin natin na health and product orientation. That will be November 14 po. CMD Center in Legazpi. Health and product presentation. Health orientation, product presentation. And that is, Thursday yan. 1 p.m. po, kita-kits tayo. November 14. And November 16, Saturday, free health consultation at CMD Center in Legazpi City. Okay? Again, kung may tanong, ito yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. And for people nagtatanong kung open ba ang CMD Center in Legazpi, ngayong Sunday, yes po, 9 a.m. to 3 p.m. Open po ang CMD Center in Legazpi City. So, dito na muna tayo sa ating mga CMD Centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majal's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo,
Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204 ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rose Marie Haji, Sadye Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon. Sa JNC Store, care of Ma'am Sherry Lozano Apuli, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharma, Magallanes, Sorsogon, dyan sa Butika at Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Stockist Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Unit 4 Building B, Porok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Porok 4, Lidong, Santo Domingo. Ayan, balikan pala natin, ha? Balikan natin kasi dyan sa Santo Domingo, ito po yung address ng CMD Center po dyan. Nasa Porok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Okay, Delia Kissing, Porok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At dito sa Ligas, 2nd District of Albay, syempre yung aking center. CMD Stockist Center, now NAB Wellness Center. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Porok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, sa Porok 3, Itba, Manito. Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Andyan din si Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Gabianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Porok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Porok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Porok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Andyan din po si Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig.
CMD office at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor ng Kamalig Market. Lisa Olidana, Liguan, Rapo-Rapo. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay. Teresita Ren, Liguan, Rapo-Rapo. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell Store, Bangkirohan, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Of course, sa 3rd District of Albay. 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi. May CMD office tayo sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Porokto sa Gaysay, Magiron, Ginobatan. And of course, ulitin ko lang yung ating announcement sa upcoming event natin. Oo, magko-conduct po ako ng health orientation and product presentation. Opo, kailan? November 14, 1 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Especially for people na mga nag-member, better maka-attend po kayo dito para mas marami kayong alam. And of course, 1 p.m. po yun na. And kung may mga nakikinig din na interesadong makinig, please come. Libre po kayo mag-attend dito. CMD Center in Legazpi City po yan. And of course, November 16, Saturday na po yan. Free health consultation ay gagawin din sa CMD Center in Legazpi. Now is NAB Wellness Center. 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po para mabilis tayo. At kung may mga listeners tayo na may mga health problems o kaya may mga kilala kayo na may mga health problems, advise nyo po sila to avail the free health consultation. O kaya dito pa lang sa health orientation on November 14, 1 p.m. CMD Center in Legazpi City. Yung mga interesado makuha yung aking text hotline, it's 0939-904-0717. 0939-904-0717. And of course, yung mga gustong gawin ng negosyo, join our group. We have a very wide market. Yung mga gustong gawin ng negosyo, the best maka-attend kayo ng health orientation and product orientation. O yung may mga sari-sari store dyan. Maganda po na kayo na ang maging mga retailer sa inyong mga barangay. And of course, yung ibang mga drugstores na gustong maging retailer ng ating product, mag-apply lang po kayo sa amin para pwede namin i-share sa inyo the business side of Health Code International. Okay? Ang registration natin ngayon, membership, meron tayong 5,990. Power Trio na po yan. At kung gusto nyo naman yung medyo cheaper na registration, habang meron pa 1,350, ang laman niya, ano yan? Mga toothpaste. Toothpaste po, 5 toothpaste, 10 toothbrush, yun po. At ang kagandahan, mababa lang yung inimpisan nyo at pwede na kayong makabili ng ating health products na members price. So, yan po ang ating mga announcements. So, sa inyong lahat, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.